Aduh, topos. Oh. Ay, udah bakas. Bakas. Oh, kami. Ulo. Ulo. Yan na. Ulo. Ano ba? Hirap yan na. Bala. Sige. Oh. Ito. Dapat eh. Oh. Lagi lang, tiga. Ano ba? Yan na. Dapat yun. Bawso. Oh. Lagi yun. Hindi na nga po sa mga wala. Lagi. Oh. Lagi mo. Oo. Laki ito eh. Sinabi, lalaki pa ng bala ko. Oo. Saan ka pa? Oo. And, no. Oo. Ki. Kuya, tahu tuh, hindi ko may angat eh. Wala ito. Okay, slim. Oo. Daming stat. Totoo nga yung sabi nila na pag, ano pala dito, pag, tapos na, ano kaya, pakulan ng ano kaya ingay, no, paampo na naman, no. Daming stat. Abe. Panalo? Panalo ito, eh. Panalo? Kiyo? Ang boso. Walang po daw. Ang gulo talaga ng huli. Woof. Yeah. Yeah, relax. Bur din kata. Bur. Oh. Ako mo tayo dito. Ay, ako na. Abi. Tidak tu. Last, ayan, pangalan. Nice. Ang dami ito eh. Ang dami yan ah. Muti. Ay, pumunta hindi pa pumigo po siya ito yun. Dami oh. Ay, ang dami ito eh. Dami oh. Dami. Let's get.